It's time for DJ Rocky's Secret Files. Sinunod ko ang gusto ng pamilya ko. At ngayon, halos araw-araw akong umiiyak kasi hirap na ako. Itago niyo ako sa pangalang Christine. And this is my secret file. Being a college student isn't easy at all. Lalo na kung ikaw yung tipo ng estudyante na lahat ng sinasabi ng mga tao sa paligid mo nagmamatter. Lumaki ako na sa buong buhay ko. Akala ng mga tao sa paligid ko, matalino ako. Siguro nga sabihin na natin na every graduation, may awards ako na natatanggap. Kaya siguro akala nila, matalino ako. At nasasabi nila na matalino ako. But that is not how I see myself. Average student lang talaga ako. Natakot sa mga magulang ko. Lalo na kay mama. May trauma kasi ako sa kanya dati na palagi niya akong pinapagalitan kapag hindi ako nag-aaral mabuti. Napagbubuhatan niya ako ng kamay. Siguro advantage din yun kasi kahit papaano, takot akong bumagsak. Kaya siguro nagkaka-award ako. And syempre as for my mom, palagi niyang pinopost yung mga achievements ko. Kahit na ayaw ko labag sa kalooban ko. Ayaw ko kasi pa na makita yun ng ibang tao. Dahil the more na nakikita nila, the more na tumataas ang tingin nila sa akin. At pabigat ng pabigat yung pressure na dinadala ko. Dahil sa mga expectation nila. Na umabot na nga sa point na pati pagpili ko ng kurso ko, naapektuhan na. Palagi nila akong tinatanong kung ano bang gusto ko na kurso. Personally, gusto ko talagang mag-EB communication. At sinasabi ko yun every time na magtatanong sila. Pero imbes na support, halos lahat sila sinasabi na mag-engineering ka na lang o kaya accountancy. Kaya mo naman matalino ka naman. Mag-teacher ka na lang kaysa magganyan ka. O kaya nursing, pharmacy, ganoon. At marami pa. Ako naman opo, sige po, para matapos na lang. Ayos lang sana kung sa ibang tao manggagaling Pero ang masakit, sa pamilya ko pa. Sa mga taong inaasahan kong una pang susuporta sa mga pangarap ko. Lumipas ang mga araw at dumating na ang enrollment. Sinunod ko ang gusto nila. Sinunod ko ang gusto ng pamilya ko. At ngayon, halos araw-araw akong umiiyak. Kasi hirap na ako. Sa bawat matutulog ako, hinihiling ko na sana wag nang dumating yung bukas na papasok na naman ako. Sa bawat pagpunta ko ng school, iniisip ko na sana pauwi na ako. O di kaya magkasakit ako para hindi na makapasok. Kasi ang hirap-hirap gawin ng mga bagay na hindi mo naman gusto. Lalo na kung hindi ka matalino. English talaga yung gusto ko. Pero napunta ako sa mathematics majors. At ang hirap-hirap na. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko lang makakaya. Kaya sa mga nag-iisip kung uunahin nyo yung gusto nyo o yung gusto ng mga magulang ninyo, sundin nyo yung gusto nyo. Kasi mahirap mag-aral ng hindi mo gusto. Isipin mo na lang, mas magagalit sila kapag binagsak mo yung gusto nila. Kaysa maipasa mo yung pinaglalaban mong gusto mo. At para sa mga katulad kong may mabigat na dinadala, cheer up. Buhay pa naman tayo. Mag-pray na lang tayo. Muli ako si Christine. At ito, ang aking secret file. Always your number one. SM Radio
station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!